guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, magwa-wax tayo ng kilikili. And by the way guys, wag niyo naman po sana siyang i-judge kasi hindi na kinaya ng Kojic pagputi ng aking kilikili. Yun, so medyo may kalag-iman po ito. Yan. By the way guys, it's day 9 nga pala ng quarantine namin dito sa Quezon. And yun, stay safe guys. And wag na po tayong lumabas ng house kung hindi naman kailangan. Yun. So, ipapakita ko sa inyo ang aking product. Ito ay nabili ko sa Watson for only 109 pesos. Ito siya. Glam works. Kay Glam works siya. Hair removal cold wax. So, start natin ng pag-harvest sa aking kilikili. Start. Buksan na natin ang ito nga pala guys ay pwede sa face, sa underarms, sa chest, back, bikini line, and legs. Ito ay 50 grams na honey cold wax, and it comes with waxing paper and a spatula. Basahin muna natin yung directions. Sabi dito, clean skin and fat side. Siyempre, nalinis ko na ito. And then, i-apply. Second is, apply the cold wax onto your hair, onto your skin with the spatula, completely covering the hair to bead. Okay, so magdadalo na tayo. Siyempre guys, kailangan dapat mahaba naman yung buhok niyo sa kilikili bago kayo mag-wax. Haba ko talaga to para lang may tawid ang pag-video na guys. Ouch! Ang sakit. By the way, it's my first time na mag-wax. Usually ang ginagawa ko po talaga ay plucking, shaving. Kasi nga tamad ako ng tao. Ito yung wax paper guys. Yan. So ako, ang ginagawa ko, onti-onti lang ginugupit ko siya. Sana tumalab. Then, cover the wax with waxing paper and firmly rub the strip in the same direction your hair goes. Oh my god. For 10 seconds. 10 seconds. Wait natin siya. Sakit ba? Sakit ba mag-work? Okay,
Mga 10 seconds na. 1, 2, 3. Yeah. Aray ko. Hindi naman siya masakit, guys. Ayun. Hindadala naman. Ba tayo mag-focus? Yan. Oh, ang dami niyang nadala, oh. Oh, yan. Kita niyo, guys. Naluto. Yan. So, may natira pa. Dito naman sa ulo. May natira pang onte, guys. Pasensya na kung nalobat. Tuloy pa rin ang pag-harvest sa ating kilikili. Yun, tapos ko na yung isa. Puti eh. Puti pala yun. Charot. So yun, next is yung kabila naman. Ganda ang puti ng kilikili ko. Guys, final thoughts na tayo about sa product na ito. And masasabi ko lang sa kanya is super easy niyang gamitin kasi nga hindi mo na siya kailangang iinit kasi nga cold wax siya. Ako ayoko nang ganon kasi tamad po talaga ako ng tao. And gusto ko easy to use and super affordable na guys, for as low as 109 pesos. Hindi mo na kailangan pumunta ng salon para magpa-wax ng kilikili kasi you can do it on your own naman sa bahay. And guys, hindi siya masakit ha, unlike dun sa ibang wax na kapag ay die, sobrang sakit niya. Ito, painless siya guys. Tapos, yon super okay to sa akin, promise. Yon, ang tips ko lang sa inyo, pag maglalagay kayo nito sa kilikili nyo, is, wag nyo muna siyang babasain guys. Wag na wag, kasi, ang tendency niya, yung pores kasi natin sa kilikili is open pa after natin mag-wax. And ang tendency niyan is,
magkaroon tayo ng chicken pox. Yun. So, be aware na lang guys sa paggamit nito. Yun. Okay siya. Promise. Yun. So, that's it for today. So, sana nakatulong ako sa inyo and thank you for watching. Yun. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Yun. Bye! Thank you! Hold me close till I get up.